Hi guys, meron akong banana, guava guys, bayabas. Galing ng ano ko guys, kumari. Binigyan na naman ako guys ng biyaya sa kumari ko. Ito guys, ilagay na natin sa plato guys. What's up, madlang people? Ito yung bayabas. Napakalaki ng bayabas. Sarap nito. Pampatugol. Pampatigas ng diba ang dami? Yan guys, ilagay mo natin ito sa plato guys. Kasi mamaya na ako kakain ito. Kakain pa ako ng kanin. Kasi ano to pwede ka kumain ng kanin dito. Busog ka na kasi ang bigat ng busog nito guys. Ito na siya lahat guys, diba? Ang dami guys. Ayun. Sarap. Vitamin C ito siya guys. Ngayon guys, magkakain tayo ng bayabas. Banana. Guava pala. Salamat Mars. Sa biyaya na binigay mo sa akin sa umaga. Vitamin C ito guys. So, hinog na siya. Yung iba hinog. Yung iba hindi. Ngayon, kakainin natin guys ang ating bayabas. Sarap. Yeah, vitamin. Gusto mo bayabas? Vitamin C siya. Naalala ko dati, estudyante pa ako. Kami pumapasok sa school, kaya mamayabas. Ano niya karon? Ako mag-eskwela kasi pumayabas. Para lang may pakita kami sa akong siya. Pumatuon nga na pumasok kami sa school. Ito may sa bayabasan. Sulat-sulat mo niya. Sikan-sikan namin niya. 100 pa. Ulit. Mga agad yung Belen. Na. 100 mong ganit. Salamat dito mo ha. Completed lang. Ako. Maya ulit. Tubol ba? Salamat first. Umagang biyaya ang binigyan mo sa akin. Sa umagang biyaya. Ito naman guys, sayang, sira na.
vitamin C. Ayan na! John! Pakainin na ako ang akong anak nito. Anak ka! Vitamin C. Ayun yung magbayabas. Kailan mo ito? Vitamin C din. Bayabas din. Vitamin C din yan. Nag-alcohol ka ba? Kasama-sama yung mga vitamin C. Vitamin C. Ito sira na tapo na. Ito naman ang vitamins to. Vitamin C. Ano to siya? Vitamin D. Kiki. Vitamin C. Diba? Diba? Masalamat Mar sa biyaya Mar. Tumuhugas ako plato. Ang sarap ng bayabas. Ayan na akong bayabas. Ang dami ng bayabas ko. May vitamin C, may vitamin T, vitamin C, vitamin C. Salamat sa akin, kumari, na nagbigay nito. Lagi mo ako binigyan ng biyaya, Mars. Salamat ng marami, Mars.